Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa panaginip ng duwende at saka mumo. Pero bago muna, dapat tayong magkaintindihan kung ano ba yung mumo. Sa Bisaya, yung mumo ay tinatawag na ungo. At yung dito, ang nandito sa libro o aklat ni Professor Swami ay wakwak. Bakit tinatawag siyang wakwak? Ito ay dahil sa ibon na kasama ng mumo. Kumbaga siya yung advance party. Ay. Bakit siya tinatawag na wakwak? Kasi dahil sa kanyang tinig o tinig. Ang kanyang tinig ay ganito. Wak, wak, wak. Ganon. So kaya siya tinawag na wakwak. Meron namang kikik. Ibon din yun, nakasama ng mumo. Advance party din. So ang kikik, ganito ang kanyang tinig. Kikik, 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 kikik. Ganon. Kaya tinawag siyang kikik. Meron pang kaskas. Ang kanyang tinig ay kas, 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 kas. So kaya siya tinawag na kaskas. Yung isa yung wakwak. Wak, wak, wak. So kaya sila tinawag dahil sa kanilang sariling mga tinig o tinig. So nagkaintindihan tayo. So ang nandito sa aklat ni Professor Swami ay wakwak. Ayon sa kanyang aklat, kung iyo lang marinig ang tinig ng wakwak, ito ay nangangahulugan na may darating na malungkot na balita o kalungkutan na balita, nakakalungkot na balita. Kung ang dalaga ang makarinig sa tinig ng wakwak, siya ay tatalikuran ng kanyang kasintahan kahit na lagi siyang nagpabango. Pero kung makita mo lang ang ibon ng wakwak na hindi siya o wala kang narinig sa kanya na wakwak, ito ay nangangahulugan na may darating na bagong manliligaw na sobrang kintab ng kanyang sapatos. Pika, pika, Pikachu! So yun ang kahulugan ng wakwak. Dito naman tayo sa panaginip na duwende. Ayun dito sa aklat na kung ang duwende na iyong napanaginipan ay may maliit na tenga, ito ay nangangahulugan na may balita na darating at itong balita na ito ay tungkol sa kalungkutan. Galing sa iyong kapamilya sa malayong lugar. Pero kung ang duwende sa iyong panaginip ay may malaking tenga, ito ay nangangahulugan na meron kang hihintaying ano ba yung kausbawan? Pag-angat sa iyong pamumuhay. So yun ang dalawang panaginip natin ngayon. Ako ay nagpapasalamat sa mga taga-subaybay kay Professor Swami. Kung mayroon kayong panaginip na gusto mong malaman kung ano ang ibig sabihin nito, pwede mong i-comment yan kahit saan mo i-comment basta makikita ko. Bibigyan ko yan ng kahulugan. Huwag kayong mahiya. Pwede kayong sumali sa grupo sa aking right hand na si Ladjo Mamak Villegas. Ang kanyang grupo ay hubad sa damgo at ug-aum. Yon ang kanyang grupo. Or
pwede kayong mag-post sa kaniyang wall. Doon kayo magtanong tungkol sa iyong panaginip. Huwag kayong mahihiya. At maraming salamat hanggang sa muli. Ito si Professor Swami, ang inyong lingkod.